na, naka, kasi naka-prostrate talaga Pilipinas. Eh. Tapos hmm. ngayon pa, yung nangyayari sa... Ano tingin mo? Hmm, sa? <laughs> China, Philippines. Ano ikaw? Uh, sa base lang sa mga ano mo? Sa tingin ko, ano, personally, dapat hindi natin... Oo, oh, parang may point na dapat hindi tayo binubuli ng China kasi nga may talks. Pero for me, ako rin, push pa rin ako for peace talks. Hmm. Kahit na, oo oh nga, naapekto yung mga fishermen fishermen natin and gano'n yung bagay. Tumalala na yun, eh, no? Nung kailan oh. nagsimula, may oh. naputulan ng daliri. Tapos hmm. nung kailan, ngayon may namatay na, bilangga oh. Oo, oh. kaya parang para sa akin, pero dapat hindi tayo ma-entice na lumaban yung yung lumaban sa China. Not because hindi natin kakayanin yung labanan. Pero parang for me, <laughs> kasi for partially to, hindi hmm. naman to parang conspiracy theory. Pero hmm. parang, ano, part of it, I believe is nagre-react lang naman yung ganyan yung China dahil yung pagposition ng US sa atin. Yun Kaya parang di ba parang kahit sinasabi natin, oo, oh, oh wala na tayong Philippine bases na, na US bases dito sa Pilipinas, pero a large portion of it pa rin is yung balikataan niya, exercises, oo. yung support pa rin na parang may pa rin sphere of influence yung US to be able to what you call this, parang exert yung power nila over China mm -hmm. sa pamamagitan ng Pilipinas. Parang kahit sabihin natin wala silang base dito, yung influence you pa rin know. nila. Oh. Uh is still there. Kaya nasa threaten yung China. China kaya kaya sila parang kaya and uh yung uh, and parang na-proven na to sa isang uh, Reuters report, pero hindi hmm. naman basahin Yung dating girlfriend mo uh, uh, sa Reuters uh, oh, e diba? Yung Reuters report na yung time na nagkaroon tayo ng vaccine dito sa sa Pilipinas, yung Sinovac It's proven na na yung US Pentagon, gumawa sila ng smear campaign against the sign of va va vaccine. So para nakakatakot na isipin na may parang psychological operations yung US para maka-affect sa Pilipinas. 'Di ba? May par diba may parang done. even research about yung Cambridge Analytica, yung pag-influence ng Facebook sa elections natin. It's very clear na malaki yung power ng pag-control ng consciousness ng Pilipinas based on mass media and social media to the oh. point na parang nakakatakot na parang feel ko personally yung issue to between China and Philippines finifuel to partially ng kung whatever western yes. powers are out there para ma-misposition tayo tas tayo lang makakot sa crossfire kaya parang as much as i appreciate yung nationalistic concern ng maraming tao na yes dapat i-defend natin yung West Philippine Sea I feel like yun yung not so best, best approach na oh oh not so best approach kasi parang ano mapapasok lang tayo sa giyera ano mapapala oh. natin yun kasi oh. ako very anti violence kasi ako eh kahit na nagmamarshal. Tsaka ang ah, hirap yun. nun, hindi lang ganun kadali yun. Pag nasa gera, oo, ka na, tas parang life or, or death feel ko, situation. Feel ko, ma nasasama lang tayo sa isang proxy war eh. Yun! No, so, yun nga so, malungkot kasi sobrang uh, hina nating na bansa hmm. na, na nagiging accessory lang tayo sa possible war. O oh, kaya parang for me, parang oo, oh, there has to be reparations pero at the end of the day, peace negotiations mm. pa rin yung napapanalo kasi parang, yun nga, nakikita ko talaga yung posts na to na parang, ano yun, defend the West Philippines. Oh, Oo, gets ko na galit tayo, gets ko na parang hindi dapat ginagano na yung fish. Pero, feel ko nasasama lang tayo sa gulo na hindi natin kinakaya. Hmm. Kasi Kaya, kunyari nga, yung, diba, parang kunyari sa China. Pag tayo, o, o, sa micro perspective natin, China-Philippines, hmm. mukha tayong binubuli ng China. Hmm. Pero, na macro perspective, pag tinignan mo yung ginagawa ng Amerika, pinapalibutan ng malalapit na ano yung ng ng, ng allies hmm. ng malalapit, binubuli ng Amerika hmm. ang China. Hmm. And, ano parang, oh. yun yung mahirap kasi parang, at, on one hand, hindi ako Chinese whatsoever. Oh. Alam ko mo ako Chinese pero hindi ako Chinese. Mm. Pero, nagtuturo dati kasi ako ng Asian history. Parang, you couldn't help but feel na parang nakaawa rin sa China kasi throughout the history ng China, pinagkakawawa sila ng mundo. Kaya nga sinatawag sila yung, pwede mo i-trace back to nung time na nung British, British, uh, yung British imperialism, yung Uh, tinatawag yung China the sick yellow man of Asia. <laughs> na, oo, kasi yun yung nickname nila. Kasi, imagine nyo, yun, yung China, sobrang proud nila na sila yung, di ba, sa yung mga invention ng noodles, yung kinakain nating ramen, oh, okay. yung ano origin niya galing China. Yung shishomai. I mean, kahit ano, kahit pasta. Galing-galing pasta, diba, galing sa noodles it, ng China Di ba, tapos so, yung paggawa ng fireworks. Sobrang daming innovation na ginawa ng China sa malaki-lakihang mm. history nila pero at the end of the day throughout history nung kin spread nila yung in knowledge nila sa lahat nat kinakawawa sila parang mm. third class citizen nga sila eh mm. to the point na for example 'di ba nga sa books ni Rizal 'di ba yun yung isang character na nakalimutan ko na yung pangalan 'di ba yung grave niya mm. hindi kasama sa mga katoliko mm. kasi chinese kasi siya chinese, eh siya yeah. diba, kinakawawa sila sa buong mundo and like even all the way until now. Na parang, di ba, ima imagine ko lang yung perspective ng isang possible Chinese person na parang, ito yung proud history namin na parang gumagumawa ng origin ng karamihan hmm. bagay and marami kaming ginagawa para sa mundo. Pero, ginagago kami hmm. ng Western powers. Ginagago kami ng sarili naming neighbor. Kaya, very defensive yung stance nila. Oo, medyo nag-overreact sila dahil nasaktan yung pride nila ng gaganon. Pero, kailangan i-recognize ng ng Pilipino na yun nga, ng macro perspective, yes, nabubuli tayo. Pero much larger part to ng isang mas malaking problema. Mm. Na in- Tsaka pagka na nangyari yun, mas oh, lugin-lugi tayo. <laughs> Oo, oh, oh, na parang na, nabubuli yung China on all angles. And mm. parang kailangan intindihin maybe ng tao na hindi lang to parang any move lang ng China pero dahil na pressure lang sila sa also sa ibang country na nagkakaroon ng tariffs towards them. Kaya mahirap eh. Parang kaya parang for me, yung peace talks pa rin yung pinaka number one nangyayari kasi parang I mean it's known in the US na medyo madalas talaga sila mag-war. And yun yung talagang first response nila. Tsaka yun yung pinaka-business nila eh. Mahalos lahat ng oh. armas galing yan kanina. Oh. Oh. Eh. So parang, I mean, not to, pero you know, parang that's just what history says. Actually, diyan kasi magaling ang US. I mean, hmm. yun yung colonialism nga na tinatawag. Oh. Na, hindi, hindi sila, hindi, kung dati, mas arms ang labanan. Ngayon, hmm. psychological talaga. Oh, okay. marun, economic and... Uh, Oo, oh, oh. di ba? Parang yung standing military army, hindi lang yan for show. It's hmm. really... Hindi lang siya parang yes pang defend ng sarili nila, mm. pero pang-assert ng ng dominance, dominance nila. Oh. Kaya parang dapat ni importante sa atin, hindi tayo mag-play in sa kanila. Oh, wag tayong tayo magpakapon. Oo, oo oh. so dun sa bagay na 'yon at wag tayo rin makipag uh, mag uh, mag stand idly by lang mm. habang ginagawa 'to ng China. Parang yung root cause nito mas malalim pa kaysa sa awaian natin bilang nation. So 'yun nga, yung parang yung history lang ng China na ganoon yung experience nila. Kaya sila nagla out ng ganito. Kaya feel ko parang mas malalim pang interpretation ng history ng mm. ng nation na yun with other nations is kailangan ma-identify as the root. Ako rin, ang takot ko lang din dyan dahil naman din nga na, I mean, hindi man sila yung original, hindi naman sila yung tunay na communism. Pero ako oh, dun, kasi diba parang sa communism, magiging tunay na komunisim sila pag buong mundo na. Hindi ako, di ako, sure. Eh. Oh, <laughs> parang, ay, parang yun ang ano ko. Pagka kunyari, isang bansa ka lang, communistic ka lang. Pero ang tunay na no communism is one government lang talaga. Parang isang isang nation, one nation. Parang yun, yun ata, alam ko. So parang ito, naano rin ako, parang torn din ako kung is it US bullying or is it US protecting democracy? or is it china expanding mm -hmm. the communism eh is it russia russia and china expanding the the, the reach of communism kasi ang takot ko rin diyan ang takot ko dito kaya gusto ko rin yung peace talks baka magaya tayo sa ano sa Ukraine, Ukraine. Mm -hmm. kasi 'di diba Ukraine sumali sila sa, bre oh. sa ano sumali sila sa din? EU anong 'di yung and NATO NATO oh. sumali sila sa NATO eh dahil nito kalaban nga ng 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 ng, ng Soviet no. ay ng uh, ng communism sa Russia. So parang no. ang dating noon, na alay namin kayo dapat tumampi kayo sa kalaban. Hindi kalaban na rin namin kayo. Tapos dinong ginera nila yung Ukraine, hindi naman tumulong kagad yung US. Oh. Nagpadala lang ng mga gamit pero wala naman. Kumbaga parang inirecruit nyo kami bilang ka member nyo pero nung nagera na kami, minimal naman yung tulong nyo. Hmm. So, doon ako natatakot na baka mamaya, I mean, kaya tayo gagirahin ng China kasi nga, pinapayagan natin yung US na mambuli dyan, nabibigyan natin ng place. Pero pag nagkagera, baka hindi rin naman tayo tulungan ng US kasi hindi rin naman ganun kadali magpadala ng mga taong willing mamatay para dyan sa lugar nyo, hmm. di ba? So, parang, di ba, komplikado eh. No, so, parang feel ko, mas okay na na mag-chill lang tayo lahat. <laughs> eh, pero ito pa yung isang possibility. Paano kung quiet kong, ano, quiet occupation? Na. Uh, kasi ito medyo malaki po yung usapang mm, espionage, mga mm, slippers. Mm, And just ko naman, I mean medyo obvious na medyo maraming sleepers dito sa Oh, pero oh, pero it's oh, mahirap rin kasi para paano kung for me, ah, mm, kailangan maging critical rin tayo sa sarili natin, nga parang mm, di ba sabi mo kanina yung kailangan natin linisin yung kultura no. natin. Malaki yung xenophobia ng ng pinas. Mm, I mean natu parang hindi lang pagalitan sa sarili natin pero parang pati tayo I think mas malaking tanong to tungkol sa atin parang ano ba yung mga bias natin perception natin tungkol sa sarili nating kultura oo parang oh ginagawa ng ng China it's possible nga na may parang espionage and whatever Hade, ano, pero anong pero, anong pero anong. nagiging xenophobic na yung mga remarks eh parang nagiging parang anti-chinese na lang tayo bigla no parang nagsumasobra ba yung comments natin and then coming from people who have many Filipino-Chinese and Chinese-Filipino friends kasi those are two different distinctions. Magkaiba nga yun. Oo, magkaiba nga yun. Pero, sila mismo parang, ano eh, parang na-offend na sila. Damay sila, oh, sila oh. Nadadamay sila. sila. Parang sa gantong usapan natin. Mm -hmm. And parang hindi naman tayo immune sa ganto. Di ba may mga mm -hmm. terms tayo? Tulad ng I mean, sorry to all those who get offended, pero there are very offensive terms like Mumbai, hmm, in Czech, Inchik, oh, in Chekwa, uh -huh. GI. Di diba? uh -huh. ba? Parang saan ba ito nang gagaling sa atin? Pero, pero ako naman, rin. ang view ko dyan, hindi ba lahat naman ng tao technically racist? O hindi, hmm. akin kasi hindi na racism ang tingin ko parang xenophobia. Okay. Parang eh, yeah, ano, yeah, tribalism. Uh, it's may ganun nga. Uh -huh. Kaya nga parang, yun nga eh, parang that's why caution ko yung parang idea na parang biglang ini-espionage tayo. Kasi parang uh -huh. nag- nag grow more than that eh nagi-influence nga ng culture natin towards other nations Pero kung doon naman sa usapan na 'yon medyo ano 'yun ah it's a fact na Ayoko. po I think it's still eh parang oo definitely Pero si espionage kasi naman hindi naman siya yung espionage na James Bond na Oh oh oo naman Technically is espionage pero kaming galamay diyan sa inyo na akala nyo lang tauhan niyo eh nakalaan nyo, pero sa amin nag nagmuuot hindi 'yan And yun, yun kasi talaga yung tactic talaga. Yun, oh. yun, ang, yun, ang, yun ang style ng China. Hmm. Yung, ma, ano yung espionage nila. Kung baga, ang ano nila is, kasi nga, di ba, ingrained yung nationalism nila sa kanila. Eh. Pag Chinese, Chinese kami. Kahit nasa ibang lugar ka, Chinese kami. I don't know. I, I uh -oh. can't say kasi I don't genuinely know that oh, dito. many people from dito. Dito Chinese Dito kahit nga yung bawal lang Chinese. ikasal sa Pinoy, yeah. di ba? Pero that's, a uh, offshoot of a different kind of culture. Uh, I wouldn't say that Chinese culture in general. Ah, eh, pero, I don't, yung, I don't pero sa kanila to medyo madali sa kanila makapag-recruit ng mga uh, technically employees or spy from different countries kasi nga yung yung sense of Chinese kami. Yung pride Possibly. Mo medyo, oh. I don't know. I, pero I don't, ang, ano dyan, nakakatakot diyan. Yung feeling ko rin na active na nangyayari nga dito. Issue yun nga yung kasi naalala mo yung dati, yung factory mm. sa ano? Mm. Factory ng makeup sa Manila. Yung... Hindi ko alam. To ina, masyari. pinasara ni... Pinasara ni... Ni Isko Moreno. Mm. Kasi... Ang nakalagay sa address niya, province of China. Mm. Ako, iniisip ko na lang, malabong trip-trip lang yan. Kasi ako, negosyante ako, nag-risk ako ng buong buhay ko, punta ako sa Pilipinas para man trip na wala namang, walang pinanggalingan, alam mong Manila to, ng Pilipinas, gagawin mo province of China. Tapos marami nang ganoon, 'di ba? Yung parang ano, na parang feeling ko sa China sa loob nila, kung sa perspective nila, may usap-usapan na doon sa plano na ginagawa ng China sa Pilipinas. Tapos, yun nga, sabi ko, yung ex ko dati, 'di ba? Ah, uh, ano siya eh, 'di ba? Yung nasa political clan siya na no. ng Cavite. Mm. Meron siyang kinikwento dati na yung malaking lupa nila, mm. yung Island Cove. Oh. Na parang yun yung ah uh, parang country club ng lahi nila. Hmm. Pero na nabanggit niya sa akin na nabenta na raw dati sa mga Chinese yon. Ganoon lang yeah. kwento. Hindi 'to sineryoso. seryoso. Hmm. So ngayon nabalitaan ko. Pag-hub na pala yung lupa na yon. Mhm. Eh di ba parang kung sa communism hindi hiwalay ang private and public. Ang ah, uh, ang private and government eh di ba? Hmm. Pero iingat, iingat. Uh before all of that nga, parang hmm. oh, I I'm not too sure kasi I don't know enough no. about the issue nga. Pero yun nga parang dapat lang dapat clear sa atin ano yung issue of espionage uh -huh. and ano before it becomes part of culture na parang nagiging xenophobic na yung tao uh -huh. kaya parang instead of ano parang for me parang importante lang na may self-reflection tayo bilang mga Pinoy and people who who claim themselves to be Filipino na parang sumusobra na ba tayo uh -huh. parang sumusobra oh may issue nga of possible espionage, may issue nga of possible war pero sa sarili ba natin guilt-free ba tayo sa gantong bagay or mm. fina-fan pa natin yung flames by being xenophobic dun sa mga... Kaya disappointed ako sa mga isang senators kasi very xenophobic na yung mga remarks na parang hindi na to nakakatulong. Parang from becoming nga peace talks nga, parang mm. biglang nagkakaroon tayo ng Nang issue nun, ng tension, doon, pa, -tension oh. pa more. Na nadi-distract tayo sa ibang issue kasi yun nga, as we said a while ago, rife pa rin yung corruption sa country mm. natin. Nadi-distract na ba tayo sa mga nangyayari geo, uh, sa politics global na hindi na natin nakikita yung... I proxy war ng mga iba't-ibang mga family naglalabanan dito sa loob ng Pilipinas. Hmm. Kasi, parang, yun nga yun. I feel like connected lahat yun eh. Na parang hmm. hindi dapat, point to lang self-reflection ba nito sa atin na parang, oo, oh, oh, nangyayari to sa atin, ginagawa to ng mga neighbors natin. Pero tayo ba? May ginagawa ba tayo to make it worse? Ginagawa hmm. ba tayo to make ano it better? Ano ba yung better? contribution natin oo, para lumalaki? Parang sa pag-sensationalize natin ng mga gantong bagay, hindi ba natin to ba fuel pa yung fire na to? Mm -hmm. Parang, Pero kasi yun yung inisip ko, sa ano mga ba talaga dapat approach? Kung nari nakikita mo na. Kasi ako, mm -hmm. sa to totoo lang, ito ngayon, yung usapang mm -hmm. China-Philippines na yung, yung ganyan. Mm -hmm. Ngayon lang lumalabas to, pero ako mga five years, four years ago, parang na, dinididus ko na sa utak ko yung nangyayari. Kasi diba may ka ako sa podcast na mm -hmm. naano ano ko yung mga, na ano ko sa, ano, yung mga uh, information about mm -hmm. China, nakita ko na. Tapos may ano ako ngayon, may takot lang ako ngayon. Medyo parang unti-unting nangyayari. Mhm. And base rin sa mga informasyon na nakukuha ko. May may dalawang political party hmm. ngayon na oh. nung una akala mo alay sila. Oo. Oh. Tapos biglang suddenly. Ever since naman tenuous at sa pagka-leader na siya ng opposition. Oh. Ano, I feel like ever since naman tenuous naman yung relationship Pero, nila. Pero ito kunyari, base lang sa inside the hmm. informations ko sa mga bagay-bagay. Diba, ba, kailan parang two weeks ago lang, three weeks ago lang nag-lead ng opposition si hmm. it's a, it's it's a, it's a, long, ah, kumbaga matagal ng plano yun. Mm. I mean, I had a feeling naman na parang medyo tenuous naman talaga yung... And ang nakakatakot dun is medyo strong ang possibility or evidence na kahit yung sa tatay, hmm yung mula mula mayorship hanggang presidency ni tatay mm. is merong may ano ng China. Mm. Tapos ito ngayon, yung possible na mangyayari. Na kung mangyayari man yung mm. mangyayari na yon. Mm. Ang hirap, guys. Ano na lang i-analyze, over-analyze na lang yung pinagsasabi ko, mahirap mag mag name drop. Eh. Mm. Na kung sakali mang ma-overthrow ma overthrow ni ano mm. si existing ano mm. is ang tunay na may hawak sa kanya is si China. Mm. I Ain't mean, so, it, it ano be siya? the first time pero yung parang i feel like it's very hard to say nga kasi parang mm -hmm. ngayong nakaawa na lang kasi parang tayo na lang at the mercy na lang tayo of these powers. Mm. Kaya parang I think yung important is talagang to really look at your local community kasi mm -hmm. feel ko talaga yun doon nagsisimula yung politics. Kilalanin mo yung tanon nyo, kilala niyo yung barangay captain mm. niyo kilala niyo yung congressman niyo alam mo ba anong distrito niyo mm. parang kasi parang doon talaga nagsimula eh parang we can all speculate about these bigger powers pero parang it's important also to ano bang magagawa natin oh, sa dito? Sa micro level. Oo, oh. kasi parang, at the end of the day, parang we also have our own worries and our own problems naman na pinag-iisipan natin mm -hmm. yung ano ba yung makakain natin, ano ba yung future nating lahat. Pero yun mm -hmm. nga, parang to over these issues to the more general level, feel ko na didistract lang talaga tayo sa important. Hindi siya flashy, mm -hmm. pero parang importante na parang ma, for me, I'm hopeful na malilipasan natin to. Pero yun nga, parang careful, ay nga, pero dapat at the same time, In the same way na dapat hindi tayo na rile up ng ganun kadali. Parang point of self-reflection, saan ba tayo napupunta bilang Pinas? Kasi parang pag nakukuha tayo sa mga usapang ganyan, mabali, mabali, madaling mawala eh. Madaling mm -hmm. makuwalang focus kung ano ba dapat talaga ginagawa natin. Tsaka nakakatakot na kasi dyan, yun, yun, historically, alisim mo na yun, on macro level ng buong mundo, lagi namang, mas madalas may gera kaysa wala. Mm -hmm. And ngayon, medyo matagal-tagal lang walang gera. So parang... Parang um, I wouldn't say sa akin. matagal wala kasi like ongoing. Ay, <laughs> ongoing, ongoing. Pero yung uh, yung on a massive level na yun nga, medyo world level. Feel eh, ko, feel, ko, hindi naman yun likely mangyayari in my opinion. Parang kung mangyayari yun, parang mabilisan labanan na lang yun. Kasi yun parang nga, mayayari. yun ang inaasahan ko. Na mas, kung mangyayari man yun, mas doon na lang ako sa silent occupation hmm, pero, na at least wala nang bloodbath. Feel ko naman hindi naman ganun. Pero parang, yun nga, we just, kailangan mabusisi lang tayo sa mga pinagsasabi natin mm. na pinag-iisipan. Pero natin. yung kanina yung sinasabi ko, na kung sakaling mangyari yun, mm. Mas mas ano na yun, mas peaceful na klase na yun kasi at, at mm. siyo, automatic na wala nang kailangan mangyaring gera kasi galamay na nila mm. yung nasa power. Eh. So parang wala nang tingnan natin. Oh, I parang, mean, hindi pero ko wala, wala, naman man. akong <laughs> in further information about. Pero abangan mo yung mga mangyayari this mga susunod na araw. Pag I mean, may nangyaring yun, yun na yun. <laughs> uh Oo. -oh. Uh -oh. Kasi matagal ng plano yan. Kasi kahit sila Jimbo ay talam yan wala pang nangyayari mga ganitong balita. Sinasabi ko na boy, may nagsabi sa akin ganito uh -huh. Sana <laughs> <laughs> nga hindi, pero tingnan natin. Uh -huh. Ano? So uh -huh.